Pero kaya niyo pa ba siyang ituring bilang ama? Ngayon po. Hindi rin. Hindi ko akalain na sa pagbisita kong muling ito ay mag-walk out si Evangeline. Okay. Kaya muna natin si Evangeline. Yun po, iniwan niya kami. Mga maliliit pa po kami. Tapos pinag-aaral kami mga walang ini. Walang miskipis. Hindi siya tumulong. Romeo, hindi ka. At sa nakita ng mga mata ko at natuklasan ko ngayon kay Evangeline, mas lalo akong naawa sa kanya. Kita niyo oh. Mga kababayan, ano na to? Sa akin ba po yan? Ha? Sa akin ba po yan? Sa iyo pa ito galing? Nagtigil pa ako ng grade 11. Binigay ko po sa kanya. Kumusta kayo magkapatid? Ano naman po? Ba't di pumasok si Evangeline ngayon? Nagbantay pa kay Kay Popoy. Nagbantay kay? Okay. Ba't nasa sila mama niyo ngayon? Kakawin po. Nagkakawin? Anong oras sila umalis? Kakalos ngayon po. Pero bakit sila mamamuno? Papansin ko parang tanghali sila lagi umaalis. Nakakahibas pa lang po na hibas. Ah, kailangan nila hibas, alis? Para magkakapumpain. Ay, ganun pala yun. Kaya pala napapansin ko sa parents nila. Umaalis dito, ano? Tanghali na. Kumbaga, kaya nga nang napapaisip ako, sabi ko bakit hindi kaya araw para o umaga para kung hanggang tanghali o hapon mas marami makuha. Yung pala, kailangan nila nagbabase lang sila dito sa tubig, sa paghibas. Okay. So, Rubilin, Evangeline ngayon, nagpunta kami dito sa lugar nyo kasi nga, hindi ko alam kasi kung sino yung nagme-message sa akin sa part ng papa nyo. Pero gusto ng papa nyo eh, makausap ako. Kaya ako pumunta dito. Nagtanong-tanong ako kung saan siya nakatira. Kaso nga lang sabi, wala daw yata dyan ngayon. Kasi nagtatrabaho din daw yata. Hindi ko alam kung bakit ano gusto nila akong makausap. Tingin niyo ba't kaya? Ha? Kasi yun yung may sisa akin na sinasabi. Hindi ko alam kung kapatid yun kasi kuya ang sabi niya eh. Ha? Nung asawa niya ngayon, minimessage kasi nila ako. Nung nakaraan, kala ko okay na tapos na yun. Kasi sabi ko, maigi na narinig ko na lang din sa side nila ng magulang ni Rubilin, ni Evangeline. Kaso nga lang, nagme-message pa rin po sila na, yun nga, na napapanood kasi nila na parang nagiging masama na daw ng sobra yung tatay niyo sa sinasabi niyo sa kanya. Ano ba yung meron, bakit sila nagsasalita, nagsasabi ng ganun na Evangeline? Wala kang idea kung bakit nagsasabi sila ng ganon? Wala po. Pero kayo ba 100% talagang totoo yung sinasabi niyo tungkol sa papa niyo? Mm-hmm. Ang maganda nga sana nito na mangyari kapag nagkausap kami ng papa nila, mas maganda sana na maiparealize din na kailangan din siyempre nasusuportahan niya din itong mga anak niya kasi anak niya pa rin ito. Tapos yung mama nila dito magsolong binubuhay itong mga bata, wala man lang katuwang. Lang nila. Kaya yun din sana, kaya napaisip din ako na sabi ko ba't di natin pagbigyan na kausapin yung papa nila para na sila namali natin, maparealize natin din sa kanya at mapakinggan din natin yung side niya. Kasi yun nga, nandito na tayo, napasok na natin yung story ng buhay nila at syempre nakapaglabas din sila ng hinanaing nila. Yun nga, syempre gusto rin nila na marinig din yung side nila. Tingin nyo, Evangeline, okay ba na kausapin namin sila? Okay lang po. Okay lang sa inyo? Na marinig yung side nila? Yun naman po. Para matigil po paninira sa amin. Okay lang sa inyo? Okay lang din sa'yo? Okay. So, yun. Okay din lang din naman pala sa kanila. Wala naman palang problema. Hindi kung ngayong araw matimingan natin na nandyan siya, pupuntahan po natin. Tayo naman, ayaw na sana natin ng ganito mga issue sa kaya nga lang, family kasi nila to, susubukan lang naman natin kung ano yung magagawa natin. Mali natin yung alita nila maayos pa. Parang bilang na lang, kahit na magkakahiwalay sila, bilang ama pa rin at anak. Kumbaga ayos yung relationship nila. At habang nagsasalita nga ako dito ay napansin ko na muli na naman lumuluha si Evangeline dahil siguro ito sa bigat na kanyang nararamdaman. Kasi kung pupunta kami doon sigurado din na sasabihin nila syempre, against din dun sa mga sinabi ninyo. Pero yun nga, bilang kaya nagpapaalam din ako sa inyo since kayo yung family na kung papayag kayong puntahan namin at papakinggan yung side nila, gagawin namin. Pero kung hindi nyo kami pahihintulutan, kayo mismong mga anak, hindi namin gagawin. Kaya tatanungin ko ulit kayo, Evangeline. Huwag ka namiyak, Evangeline.
Okay lang yan. Hindi kasi sinisiraan kasi sila sa ano eh, kaya ganyan yung ano nila, yung reaction nila. Dito ba sa ibang tao, Rubilin, sa iyo tatanong since ikaw yung panganay? Dito ba sa lugar ninyo, wala namang paninira na ginagawa? Kung may ibig ko sabihin sa ibang tao dito, nasisiraan din ba kayo? Hindi naman. So, kaya muna natin si Evangeline kasi... Siguro eh ano din, kumbaga eh talagang may ano sila, may something. Di naman yan magaganyan sila, Evangeline, kung wala talagang bigat sa dibdib nila na nararamdaman yan. O walang tampo, walang ano, hindi yan sila magaganyan. No? So, ang hirap nito. Kaya tatanungin na lang ulit natin si Rubilin kung ano ba yung ano, kung ano ba yung plano nila. Sila yung masusunod dito kasi sila po yung family eh. Ikaw, Rubilin, tingin mo, sa huling pagkakataon na tatanungin kita, okay ba sa'yo na interview namin sila, punta namin sila? Huwag na lang. Kasi baka lalo lang mag-conflict, ano? Ano? Okay. So, yun, ano na lang, ganito na lang po siguro. Pwede naman, kausapin na lang natin without camera. Yun na lang siguro, gawin natin para lang din mapagbigyan sila at marinig natin yung side nila. Kaso nga lang, kayong manonood, hindi nyo malalaman kung ano yung mga manggagaling sa kanila. Pero mag-comment kayo sa comment section natin kung ano yung mas, kung baka may idea kayo na mas maganda natin gawin. Para, ako kasi nagbabaka sakali lang naman ako, kaya gusto kong bigyan ng pagkakataon sila na makausap na maayos pa itong pamilya nila. Hindi man na mabuo pa kasi may kinakasama na. Yung ano na lang, suporta na lang sa mga bata kahit papaano. Kasi naawa po ako sa nanay nila. Tinan nyo, ngayon wala na naman. Nagtsatsaga sa dagat, nasa laot. Nagbabaka sakali na kumita para may iba ipang pakain dito sa mga anak niya. Okay, so si... ano? Evangeline, nag-walk out. Kasi ano? Masama talaga yung loob niya eh. Halika, ano, Evangeline? Pero umiyo. Halika. Wala na, ano ba yung Evangeline, ba't umiyak ka? Ha, ano ba nagpapayak sa'yo? Wala po. Ha? Iwan lang po kami tatay namin. Kasi sa tingin ko, hindi naman din ito magsasabi sila nung umpisa pa lang kung hindi talaga yun yung nangyari, di ba? Kung, kasi ang lumalabas daw kasi parang kayo yung may ayaw talaga sa tatay nyo. Ikaw, Rubilin, sinsarnig ko sa kanila yun, sa'yo, anong masasabi mo dun? Kayo ba talaga yung may ayaw sa papa niya? Hmm. Ngayon, tatanayin ko kayo, kung sakali ba, halimbawa na lang, nagkaroon ng pagkakataon na makasama niyo ulit siya, papayag ba kayo? Hindi na po. Hindi na. Pero kaya niyo pa ba siyang ituring bilang ama? Hindi rin po. Hindi rin. Ano ba yung unang-una na Evangeline sa'yo nagpapabigat? Bakit hindi nyo kaya siyang tanggapin? Yung po, iniwan niya kami, mga maliliit pa po kami, tapos pinag-aral kami mga walang miskipis, hindi siya tumulong. Pag-aaral namin. So, para sa akin din, naisip ko lang din dito. Yung nga, sabi ko kalarans kanina, hindi kailanman kasi naging tama yung ipagpalit mo sa iba yung pamilya mo. At pangalawa doon, hindi rin kailanman naging tama yung hindi mo sustentuhan yung mga anak mo. At pangatlo, hindi rin tama na iparamdam mo sa mga anak mo na parang hindi mo sila anak. Di ba? Yun, ang dami kasi ding talagang pagkakamali ng papa nila na nakikita ko. Although meron din silang reason, may mga reason din sila, hindi mawawalan. Hindi lang natin pa naririnig sa ngayon. Pero, yun nga lang, may ang dami talaga pa rin pagkakamali. Kaya nga nagkakaganto sila, Rubilin at Evangeline.
Tingin mo ba, Evangeline, kung sakali man hindi ginawa ng papa nyo yun, eh okay kaya kayo ngayon? Okay kaya ang buhay nyo ngayon? Bakit nung nandito ba ang papa nyo, ano ba ang trabaho nyo? Na nakita nyo, una sabi sa inyo ng mama nyo, ano ba trabaho nyo noon? Mangingisda lang po. Mangingisda? Pero sa pangingisda ba ng papa nyo, sa tingin nyo maging okay ang buhay nyo yun? Kung nandito siya? O ganito rin? Ano sa tingin nyo? Okay naman. Siguro kahit paano maging okay. Ano? Kasi iba pa rin pag may lalaki nga, may tatay. At saka yung alam nyo yun, yung pagmamahal ng tatay kasi hindi nila naramdaman yun kasi malilit pa sila iniwan. So yun yung sigurong hinahanap din nila. Buti hindi kayo naiingit minsan dyan sa may mga pamilya, yung kompleto. Naiingit po minsan. Buwan pa nila. Lalo na siguro kapag darating yung Pasko, ganyan-ganyan din. Ako, marami ako tinutulungan na nakaka-relate ako. Sino pa ba yung iba kong, yung isa kong sinabihan na, yun, sa paglalako, nakaka-relate kami doon, ng mga bata pa ng lalako. Dito kala Evangeline, nakaka-relate din ako. Kasi ako, broken family din po ako. Iniwan din ako ng tatay ko, kaparas din nila. Kaya nga po, andi dito ako kasi, kaya binabalik-balikan ko sila. Kasi alam ko po yung pakaramdam ng walang tatay ay. Alam mo yun, nung mga time nga na ayaw ko ng Pasko, ayaw ko ng bagong taon kasi kapag nakikita ko yung mga pamilya dyan na kompleto sila sa lamesa nila, ang dami nila kami. Solong anak ako, dalawa lang kami kumakain sa lamesa. Ang ano po, ang sakit nun. Kaya sila, alam ko yung nararamdaman nila. Kaya nga po talagang sabi ko, babalik at babalik ako dito kahit medyo malayo ito sa amin. Babalik ako dito para mabisita itong magkakapatid at tulungan sa abot ng mga kaya. Hoy, sabi nang tumutulong sa inyo, huwag na daw kayong umiyak. O, dito lang ako sa tabi ng ano. Huwag na daw kayong umiyak. At sige, siguro na ano din sila na nakikitang umiiyak kayo. Pero hindi ko naman kayo maanuhan nga kasi nga yung nararamdaman nyo, kayo naman na nakakaramdam yan. Alam nyo nga, naawa nga ako sa mama nyo nung nakaraan kasi sabi niya parang yung sa sinabi na kayo daw ang may ayaw. Parang yung mama nyo kumbaga parang nanghihina siya, hindi ko maintindihan kasi sure talaga siya sa sinasabi niya na kayo yung iniwan. Sa tingin niyo ba walang nagawang masama sa kanya yung mama niyo nung ano? Okay, kasi yun lang yung possible kung may nagawa sa kanyang mali yung mama niyo, doon lang siya magkakaroon ng siguro no, makakaisip din na gawin yung ganun. Pero mali pa rin. Pero wala sa inyo na kwento si mama nyo. Paano kung makausap po yung papa nyo at pumunta dito? Haharapin nyo ba? So, Evangeline, haharapin mo bang papa mo kung sakaling pumunta dito? Ha? Baka pwede dito. Hindi ko alam kung tama bang sabihin natin sa kanila na kahit anong mangyari kasi papa pa rin nila yun. Kailangan nilang harapin. Kaso nga lang kasi yung ginawa sa kanila, yung ganito nga sa basa kunikwento nila, hindi ko alam kung dapat magsabihin ko sa kanila yung words na yun. Grabe oh. Sibigat yun. Kaya hindi, baka mamaya pag sinabi ko yung words na yun, sabihin naman ng manunod dati, hindi naman ako yung nakakaramdam ng sitwasyon nila, bakit ako nagsasalita ng ganun. Sila lang po makakapagsabi nun. Tsaka sila din ang makakapag-desisyon kung handa ba silang harapin o hindi. Okay, pero okay naman sa'yo na harapin ko sila ng walang camera. Okay naman sa'yo. Ha? Huwag ka na umiyak. Okay lang yun. Hayaan mo at papagbigyan ko para naman sila na harapin sila at mapakinggan ko yung panig nila, no? No? Pero ako naniniwala din naman ako sa sinasabi ninyo, no? Tsaka huwag kayo mag-alala, hindi naman dahil dito sa pang mangyayari na ito, may hinto yung tulong namin sa inyo, no? Hindi mangyayari, no? Kahit ano pang, kasi baka iniisip nyo, sinisirahan kayo sa akin, baka ma-stop ako sa pagtulong din, kahit papanong tulong na nagagawa namin sa inyo, no? Hindi mangyayari kasi, pare-pares kasi tayo ng sitwasyon, no? No? Kahit ganito ako, ganyan din ako sa inyo, wala din ako tatay, no? Iniwanan din ako, may sarili na rin pamilya at di ko rin naramdaman yung kagaya ng hindi nyo naramdaman, no?
Okay. So sa ngayon yun talaga yung pakay namin, yung pumunta doon, kaso wala daw diyan. So kaya dumaan na rin ako dito kay Evangeline upang kamustahin sila. Bigyan na rin natin sila ng konting cash para nang sa ganun ay may pang-allowance man sila dito kasi may bigas pa ba kayo yung dala namin? Meron pa ba? Meron pa po naman. Meron pa. May ilang sako pa? May na paras na bang nabawasan yung dalawang sako? Yung isa po hindi pa po. Hindi pa naman. Okay, basta ito yung kailangan updated tayo para alam natin kung hindi ito naghahanap tayo, nag-update tayo para alam natin kung kailangan na ba natin magdala ulit o hindi pa. Okay, so bibigyan natin sila mamaya ng ng konting cash para may pambili sila dito ng nila. Gusto nilang kainin. Okay, bukas ba papasok ko na? Hmm? Ano bang request mo sa school mo? Ano bang wala sa'yo? Sa school? Anong wala sa'yo na gamit sa pag-aaral? Cellphone po, dahil po pag minsan po hindi sa papasa po sa GC yung ano. Okay, totoo yan. Marami na tayong tinulungan na ganyan. Kayo ba walang ginagamit sa cellphone? Meron po ako. Tinitinsulat po yung biyakot ng cellphone. Kakaso sira na. Biyak-biyak na ang screen. Pinakuha. Ah, okay. Basag-basag na yung screen. At saka ano to? Yung parang old siya, no? Pero hindi ito nagagamit ni ano? Niya? Pag wala po doon ay ano, di po nabukas ng FD. Ah, okay. So, ang kailangan sana ni Evangeline ay magkaroon ng sariling cellphone kasi yan yung number one na kailangan ngayon sa school, di ba? Kagaya ng yung sinasabi mo kanina, ano yun? Sa GC, ano yun? Sa GC po, yung mga pong sinusulat po sa notebook. Doon po pinapasa sa GC. Tapos kapag may mga ano, may mga kadalasan, minsan may assignment, di ba? Doon nila hindi pa ano yun, hindi ka rin naging updated. Magugulat ka na lang. Dahil wala po kong cellphone. Anong nire-reason mo kapag gano'n sa teacher mo? Tapos, nakikopy na lang po ko sa mga klase ko. Kaso nga lang, imbis na ginagawa mo na dito sa bahay, sa school mo na nagagawa, ano? Kasi wala kang cellphone na marireceive mo yung message sa group chat, no? Importante din na may cellphone si Evangeline sa pag-aaral niya. Ano pa bang wala sa'yo? Sapatos? Meron ka mong sapatos sa pag-aaral? Meron naman po yun po. Ang bag na ginagamit mo sa school, alin? Ito po. Grabe. Kita nyo, mga kababayan, ano na to? Sa akin pa po yan. Ha? Sa akin pa po yan. Sa'yo pa ito galing? Nagtigil pa ako ng group Evangeline. Nagay ko po sa kanya. Ibig sabihin, nagpasok ka, Evangeline, nang pasok ka na wala kang bagong gamit? Hindi po. Yung lang po. Gagamit pong bag niyan ay nung ano pa, grade 8 po. Grabe. Wala naman pong pambili ng bag. Eh, kumusta yung mga uniform? Wala naman po. Eh, nung pasokan, bago naman ang ginamit mong uniform. Okay naman. Pero yung ibang mga gamit talagang mga luma o galing po sa ate mo. Patingin ako nitong bag mo. Ano may bag niya oh. Oh. Mga tinahi-tahi lang, butas-butas, tapos makita mo talagang luma na. Grabe oh. May ilang taon na itong ginagamit bag na ito? Okay. Ito yung dati sa ate niya, so yung kanya siguro nasira na. Ngayon, ibinigay na lang ni ate niya, kaso nga lang medyo sira-sira na din kasi isang taon ang ginamit ni ate niya. So Evangeline, mangangako ako sa'yo na yung ibang kakulangan sa gamit mo ay bibilin ko, ha? Tapos pagbalik ko dito, pagbalik namin ni Rans, ay ibibigay ko sa iyo, ano? At sana, bukas o sa isang araw, makabalik agad ako para magamit mo na, no? Sigurado ka, mga medyas. Meron ka ba? Isa lang po, mga luma na po. Mga luma na din? Anong kulay yon? Puti ba, itim? Puti po. O di ba ka kulay ano na yon? Kulay putik na. O kasi ang puti, madaling manilaw yan, di ba? Lalo na kapag ginagamit mo siya ng dito maulan. May mga putik pa dito na dinadaanan. Hindi naman tayo nasa syudad kagaya ng nasa simentado palagi. Madali. Tapos yung tubig pa. Galing sa dagat, di ba? Panlaba. Okay, so sige. Palda, meron ka? Meron naman po. Mga notebook, ballpen. Meron po, pero ubos na po yung tinta ng ballpen ko. Oh, yung mga papel na ginagamit? Wala na po. Wala na, nanghihingi ka na lang siguro. Ano bang, ganito na lang, after nitong vlog, ibigay mo sa akin yung mga size na ginagamit ng papel, bibiling ko din, ano? Ha? Okay. So ngayon,
After nitong vlog, bibigyan ano ba? Kunin mo yung ano dun? At bigyan natin sila ng cash. Okay, may kukunin si Rans na ano natin, pera natin nandito sa ano, at bigyan natin sila ng cash para may pang ano sila, may pang allowance. Okay? At sana sana matapos na tong problem sa papa nyo, no? Kasi ito lang naman din yung nagpapaano sa akin, kasi lagi talaga ako nilang mini-message. Ito lang din yung isa sa nagpapaano sa akin na iniisip, dagdag sa iniisip ko ba, parang ganun. Kasi iniisip ko nga kayo na baka mamaya puntahan kayo dito, ano man, magkaaway-away kayo dito, no? Kaya nga gusto ko sila makausap din without camera na huwag na umabot sa ganun, ano? Kasi may reason din naman kayo, pare-paras naman may rason. Hanggang dito na lang siguro muna namin tapusin yung vlog namin, kasi wala sila maman nila. At si Lola niya wala rin. Okay. At sa lahat po ng gusto pang tumulong kay Evangeline sa pag-aaral niya, message kayo sa Marcos TV Channel Facebook page. At kay Rubilin, sa mga gusto din, malay natin, may gusto din mag-sponsors para sa makapag-continue siya ng pag-aaral, kasi gustong-gusto niya. Masipag siyang mag-aral, kahit walang baon, walang laman ng tiyan, papasok at papasok. Kakulangan nga lang sa pang-tuition, kaya na-stop. So sana matulungan natin sila sa pag-aaral nila. Maraming salamat ulit, Marcos TV Channel, Runs TV, Commander Marcos, ando sa sasakyan, at kakatapusan din tumulong. At supportan niyo po kami at samahan niyo kami sa lahat ng mission namin. God bless po.